Gandang araw sa inyo lahat. Ngayon magkakabit tayo ng aftermarket na horns. So gagayad ko kayo yung kung paano mag relay ng wiring ng horns natin. So bakit ba nilalagyan ng relay ang mga busina? Unang-una kasi ang relay siya yung tumutulong na kumuha ng voltahe na nanggagaling mismo dun sa baterya. So kung naka-under kasi lahat ng tawag ng mga electrical natin sa sasakyan, radyo, ilaw, ano ba, aircon, yan, lahat yan kaagaw ng busina mo. So para wala siyang kaagaw at mabigay niya yung buong tunog niya pag nagbubusina kayo, gagamitin natin siya ng relay. Okay, so ito yung mga tools na kailangan natin. So kailangan natin ng automotive wires. So 14 gauge yan, gauge 14. So ito mga clamp, tapos mga zip tie, electrical tape, fuse holder. Lalagyan natin ito mamaya ng fuse holder at saka ng 15 amp na fuse. Okay, so first step na gagawin nyo is babaklasin nyo yung bumper nyo. So in my case, nabaklas ko na yung bumper ng akin. So hindi ko na inano yung instructional video kung paano baklasin kasi iba-iba naman tayo kung paano binabaklas yung bumper ng sasakyan natin. And then after nyo mabaklas, hahanap kayo ng place or hahanap kayo kung saan nyo ipoposition yung inyong mga horn. Yan, kagaya ng sa akin, nandyan siya sa likod ng akin ano ba to? Crash guard ba tawag dyan. Ayun ang aking pinaka bumper mismo. Ayan. So ito yung stock na ano dati sa busina. First step na gagawin natin, magpapatakbo tayo ng wire mula dito sa pagkakabitan natin ng ating relay papunta doon sa likod ng ating baterya. So ito guys, dito yung battery ko kasi sa passenger sa loob ng van. So ang gagawin ko is padadaanin ko siya dito, pagagapangin ko siya dyan, papasok dito, then lalabas siya dito. Ayan, lalabas yung wires ko dyan, pagagapangin ko yan dyan sa loob hanggang dito sa aking reserve tsaka fuel filters at lalabas dito. Okay, so dahil yung mga wires ko hindi siya color coded, pinakamagandang advice dyan is tandaan nyo kung anong negative at positive wire ang gagamitin ninyo. At mas magandang tip din kung lalagyan nyo ng palatandaan kung nasan yung positive or ground wire ninyo. Ito na yung ating dalawang nakaabang na wire. So again guys, tandaan nyo sa inyong palatandaan nyo. Kagaya nito, naglagay ako ng electrical tape dyan. Palatandaan na ito yung gagamitin kong ground. So sa kabilang dulo din yan, doon nalagyan ko din ng palatandaan na yan, may electrical tape. So alam ko kung ano yung ground or yung negative. So ngayon guys, gagawin natin is lalagyan natin ng fuse from our positive side papunta dito sa ating horn ng ating wire. Okay, wire ng ating horn, sorry. Strip natin siya. Okay, strip lang natin siya dito. Okay, ganyan siya. Tapos yung kabilang dulo naman dito. So gagamitin natin yung parang ring niya
para maipit natin siya dito sa positive pole. So again, ganito yung magiging itsura niya. Yung dulo niya sa dulo ng fuse socket, sa kabilang dulo ng fuse socket is dun papasok sa may positive terminal. Ang kabila naman is yung ating ground. Sensya na guys dahil hindi ko mapakita in detail kung paano siya gawin dahil wala kasi akong tripod eh. So na-explain ko lang yung kung paano yung procedure. So not really by detail kung paano. So all set na yung ating wires from negative to positive papunta dun sa ating horn. So ayan, nakalagay na siya. So guys, wala pa tong fuse. Okay, dito pa yung fuse natin. Again, 15 amps yung gagamitin natin dyan. So mamaya ko na siya lalagyan pagka naikapit ko na lahat. Dito na tayo sa harapan para install ang ating mga wiring sa ating horns na at sa ating relay. 30 sa positive natin to. Okay, itong 85 dito sa ground. Itong 87 na dalawa, yan yung sa positive side natin dito sa ating ground. Okay, sa ating positive ng, or wala namang kasing positive negative to eh. Bali pagka magkabaliktad lang siya, di lang siya tutunog. Okay, so 87 both yan dito sa ating hela. Itong 86, ito yung doon sa may signal niya sa terminal nung pinakabusina natin doon sa steering wheel. Alright, so kaya na sabi ko, itong 86, number 86 natin, yan yung terminal dun sa may stock horn natin, dun sa may steering wheel. So sa wiring ko, dalawa siya, tig-isa siya dun sa may busina dati, sa may stock horn niya. So ang ginawa ko, pinagdugtong ko na lang siya sa isa. Yan, number 86. Okay, tapos ang next natin, itong 85. So sa ground natin to. Itong 30, yan, itong 30, itong dilaw, nakabit ko na yan, yung positive natin yan. Okay. So itong dalawang 87, itong dalawang magkasama na to, sa may horn din natin yan ilalagay. So wiring ko muna siya, tapos ipakita ko sa inyo after. Ito yung ating dalawang parang positive nya na ikakabit dito sa isa, tapos ito sa kabila. Tapos dito naman siya sa dalawang 87. Ayan, yung 87 tsaka 87.0. Ayan, itong dalawa, tig-isa sila. Tapos itong ground, ito yung ilalagay ko sa may body nya, body ground. Okay, after natin maikabit lahat ng wires dito sa socket natin, so it's time to test kung maayos ba lahat ng pagkakakabit natin. So kabitan na natin siya ng relay nya. So itong relay na to, libre na siya nung nabili ko tong Hela Supertones. So hindi naman kayo magkakabaliktad dito kasi isang way lang ang pattern ng socket nya at ng relay. So hindi kayo magkakamali. Kagaya niyan, so mali yung ikot ko. Yan. Okay, so next is kabit na natin yung fuse. Okay, so kabit natin tong 15 amps na fuse natin sa socket. Dahil wala akong taga-busina, ako na lang ang dadakot ng busina.
Alright, ang lakas niya. Ngayon nga gawin natin, paandarin natin ng sasakyan. Tapos pusan natin lahat ng electricals natin. Okay, so start na yung engine natin. Pusan natin aircon. Sounds, yan, nakabukas pero baba ko lang yung volume. Switch ng sub radiator fan, fog lights, rear dome light, ayan, isa. Tapos ito, isa natin yung ating hazard. Ano ba? Headlight, ayan. High natin. Ay, naka-high siya. Ano pa ba? Dashcam. Ayan, nakabukas. Yun lang lahat ng ano ko dito. So, test fire natin siya. Tingnan natin kung same pa rin ba yung tunog niya kahit nakabukas na lahat ng kuryente dito sa sasakyan. Okay, labas ulit tayo. Okay. Ito ang ating guide video kung paano mag-relay ng busina. Okay. So, ayusin ko pa yan. Babalutin ko pa ng electrical tape yung socket natin tsaka yung relay. Tapos, balutan ko din ng wire ng tape yung mga wires natin. So, mukha lang siyang confusing kasi nga hindi color coded yung ating mga wires. Pero once na ikaw naman nagkabit at gusto mo ulit tanggalin or palitan, madali na lang siya kasi alam mo na ikaw na yung kumuha. So yun guys, guide video sa Hella Supertones. So bali ang sasakyan ko is Nissan Urvan Escabate 2012 model. Alright, so maraming salamat sa panonood. Dalawa lang.